Wait, God is good, grabe. And all the time, syempre. So, ayan na to, eh. Diri sa bumana ko, diri mong kamoy mutubag, kung diri sa tuo, kamoy mutubag. God is good, ang tubag, grabe. But all the time, syempre. Ato ni bali-baliwan. So, ayan na to ni, kung kamaugin mo. God is good? Hinay. God is good! And all the time, and all the time, God is good? Sabi mo ni si Gawas pa, kung saan niya? Ang Gawas, may labot. So, ayan pa na sa Gawas space, sa walang bahid, awang may tuo, may tuo, no? Sawa. God is good! Kung saan naman yun? So, ayan na ito, nagkanungkong sa Gawas. God is good! Ito dito sa tubangan, no? Atong suwayan na tubangan. Ang sa tubangan, all the time, ang tubag, syempre, sa gilid, God is good! Duwar ka mo. All the time! Tubangan! Tuwa sa plaza. God is good. Atong larong Pinas. God is good! And all the time, God is good! All the time! Wow. Ano magpakan dito? Kanino? Dito tayo. God is good all the time. Siyempre, grabe. Because we believe in Him. Pero, na ako'y pangutana, paminaw nga sure. Sure ka mo sa inyo ang ipungat? Hello? Are you with me? Sure ba ka mo sa inyong ipungat nga God is good all the time? Ang bitaw na ito mga iso, nung nag-alaganin naman mo, sure mo dili? Sure mo dili? Mga igsoon, what if base kayo na maayog yun ang Ginoo sa mga panahon naman? Salamat kayo Ginoo kaya akong anak nakapasar yun sa licensure examination for teachers. Thank you Lord. Daghan nakapasar diri bagnayan. Daghan. Praise the Lord. Nindot kayo. Salamat kinakapasan. Maayo kayo ang Ginoo kay wala hindi pasagdi. Kay bisan wala yun ni makaon sa Pasko. Naagin niya ako'y manghatag o bito. Praise the Lord! God is good! And all the time, ito gawin na. Okay na yun na kayo mga igsuon. Dito kayo magpasalamat at there is no problem with that. To thank God always. Aman. Unsa ka ha kung ang kahimlan. Wala magkapasar si Dudong sa exam. Moingon ba mga God is good? No? Ingon. Wala mo matag ang biko sa Pasko. All the time? Siyempre. Nawala. Nausap. Mga igsoon. Lisod kaayo. Kasi mo iwan lang ka. God is good all the time. It's a prank. Prank pa rin daw na Lord. Hindi makitaw kayo Lord. Ano wala akong kapasan? Naligaw answer ato. Ako kung ganitong ipapresingan ng lapis sa pari.
Maluwag. Ewan ka ng tuon. May suon. Sa ating kinabuhi, basig doon na kay pangduha-duha. Doon na kay ikong kahatlo, o nabalaka ka ba? Kaya mga tawahan nun, nato, nga kasinatian, usahay mo ni magdala sa atong pangduha-duha, nagtos Ginoo. Amen. Are you there? Are you with me? Usa ka istorya ng Isus. Usa ka sirkero. Kada bitaw circus. Dingon siya. Dito sa usa ka public place. Hawan ka ay lugar. Unya dunay taas ka ay dito. Cable. Alam mo rin ang baga ko. Cable. Gigihipot diri hanto dito sa tumoy. Magsumpay. Tungkol kay sirkero maniingon siya, okay, mga kaigalaan, tanawa ko ninyo, buhaton na ko ni, mutuo mo dili. Mutuo mo dili. Mutuo mo mga kaigalaan nga, mupaton mo dili, makaya na ko, mutuo mo dili. Di pa mo mutuo, kaigalaan ko. Gamay na yung mutuo. Pero dito sa circus, nagkakil na tao, kaya na ni mo. Kaya, pinipili mo nga makaya ni mo. So, iyagin mo. First step, ang sirkero, may tabok siya. Latay sa alam. Mga isuon, easy as 1, 2, 3. Kaya na naman, nagkapi pa din siya. 3 in 1 coffee. Hinduta. Dali na tayo, magabot sa tunga ng kapi. Lahos, pakpak mga tao. Wow! Maayon kaayo. Yes, kaya na ko. Ikalawa natin, mutuo mo na makaya na ko, dili. Mayroon nangyari. Mutuo mo, dili. Hinay kayo sa gawas. Mutuo pa mo ang sirkero makaya niya ito natin. Dito sa gawas, at tubangan sa puntahan mo, mutuo pa mo, nga makaya si sirkero. Di ka nang karoon, kapit-kapit na si gawas, kamo na lang doon. Kamo mga igsoon na susunod mo, mutuo pa mo, makaya si sirkero ang ikalawang attempt niya, nga musakay siya sa bisikleta. Mutuo. Okay, sundan na. Pagawas ng bisikleta, pas kayo siya ng bisikleta, subay sa alambre, padong, abot tuloy, balik na lang, pakta ang mga tao, grabe, kamayo, katalintado, ang kalayo niya yung ibay mura o sa tabi padumong ngayon. Grabe, ang nangalan ng mga tao sa kamayo, pakta ang mga tao, abi pa ang mga tao kaniya. Ikatulong ba niya siya, ayaw wala pa kong nahuman. Mutuo mo, nga nakapagilay mo hatun, nga magbilay mo sa ako. Again, mutuo mo din. Ang gano'n tayo. Mura mo kong nagduha-duha, mutuo mo din. Sabi na lang, iyan ipagawas ang bahay. Maogi hapon. Pero this time, ningon siya, I need a volunteer. Mutuo mo din. Mutuo pa mo din. Kinsay mutuo. Paano na dito? Hadlok. Wala yung gusto mo volunteer ninyo. Ibaba niya sa iyang uluhan. Magbayad ng duha. Kinsay mo volunteer. Mutuo mo din. Hindi na. Mau na yung kinaiyak. Mutuo dili. Mga balik-balik. Balik-balik. Ganyan mo siya. Mutuo! Dili. So, madayo ka sa istorya. Sa kipong ito. Sakay. No? Dito yun siya. Kisay mo dili. Ganahan nga.
mga pipata. Angkas ka din sa mong likod, mga pipata. Kanang fisherman's cafe, ano sa taas. Isa'y mo man. Kaya, yan po. Nahilog na yun, nakahadlok na mo. Pikat ninyo, mayroon mo sa sinungdanan. So, the same story. Sa sinungdan pa lang, maitay mga pipa, kanis mo! All the time! Pag-aalala na itong lima, asa ka, Lord? Iyong kaon na tayo. Iyong mo. Lisod kayo ng naisod kay atong pagtungo. Kung mga haglok na diayta. So, what is the lesson of the story? Ayaw magduwa-duwa. Kaya maunay, mahimong upat. 2 times 2 equals 4. Diba? Ayaw magduwa-duwa yung soul. Sa ito, Ebanghelyo, si Zacarias, ang pita. Mauwi nagsuway. Isuwayan kayo siya sa anghel sa iyong pagtuo. Okay? Naon siya sa iyang pagduha-duha. Kaya mahitabo pa kayo ang giingon sa anghel na mga anak si Isabel na tiguang naman. Hindi ba yan? May soul with God, there is nothing impossible. Bisan pag-unsa, bisan pag-ilisod, karon sa atong mga muna, ang Ginoo ayaw pagduha-duha sa iyong tugma kanimo. Muna, si Zacarias, nangita siya ebidensya, nangita pa siya ang rason. O sa may problema, o sa may kailangan ko, mga anak kayo, ang asawa tiguang na kaay mga anak pag-yun siya, ni Juan, ako ipangalan kaniya. It seems Zacarias is questioning God's power. Mukha po kita. Usahay, balik-balik, sutod na yun natin din. Mga mga isuot, ikaw sa iyong bahay, sama ang kasiguro ni Zacarias na nagduha-duha sa iyong mga huna o sa iyong kasing-kasing. Siguro doon na kay kahadlog. O di ba kalibog o katalaw, kabanaka, fear of the unknown. O di na kasagaran. May ninangya ito. May kahadlog mo. Fear of the unknown. Isa'y nahadlog dari siya ng kumang. So, tayo. Nabanakal niya ko pa rin. Basi, mabini ko ba kahap ko? Mga nakapabangkahan ko. Makapapasaro, makapasar ko baka ako sa isang. Sa mga ginikanan nga rin, ang inyong kabalata, pulos na kayo, kanunay alam sa kaayuhan sa inyong mga anak. Sa banaw sa asawa, hindi na na ipapapag, I love you din, love you din. Hindi na na ipapapag. Hindi na. Mausap na ang kainit sa pagkikugmay. What if nabungkag na ang pamilya ninyo tungod kay nananabaw ang garbo? Garbo mao'y ipapuyo ay kumma. Lisod kayo mga iso. Dito ko ng misa, usa sa mga parokyanan nato sa pagkaya din. Nag-misa ko sa Osaka, inahan. Manag-misa na tana ko, asa man ang iyong pamilya. Asa man ang iyong mga anak.
sa kamatayon sa usa ka ina. So, okay pala ani? Kamu mga laing pamilya, okay pa mo? Kumusta ang inyong pamilya? God is good all the time. God is good? Siya na. And all the time? Siyempre. Gano'n naman magtuwa-tuwa. Gano'n naman nilang nagtatong kinabuhi. Mura magtuwa naman. Kung wala itong kinuha na pagkatawang siya. Tungkol sa ikaw ng bumba ato. Naman kita nila ibang makahatag sa sama ng kuma. Nangyayari kihatag ka nato. Ang ay suot. Ang nato ni pamilyo. Nagpahimakot ka nato. Nga dili unta kita magduha-duha. Dili unta kita manghadlo. Tanan magkabalaka. Tanan. Bisan dili na niyong masaktan ng imong kinabuhi. Sakit sa kanawasan. Pagpapad. Kakuul. Rejection. Drug addiction. Tanan na mga tubig sa kalimutan. Nanong naamanin? Tungod kay kuwang sa kuma. Kung ginawag mo tayo, kita mauli sa atong tagsa-tagsa kapag malay, ipakita ang tinuod ni paghigugma sa Diyos, paghigugma sa iyong pamilya, paghigugma sa isip ka tao. After all, di kita niinig kalibutan tungod lang sa dakong gugma sa atong Panginoon. Busa, ayaw ihikaw kay ang Ginoo sa tanang igayon o sa tanang panahon. He is good all the time. He is the love that God has given us. Ang nagsuol ng mga kini ang diwal sa atong kasabulunan sa atong pagpanganda sa pag-abot